like to recognize now Congressman Marcoleta for his interpellation. Maraming salamat po, Mr. Chair. Magandang umaga po, Ginoong Gabby Lopez III. At ipagpaumanhin po ninyo na hahaba po ng konti ang pagtatanong po namin sa inyo. Kanina po, ng mga naunang nagtanong sa inyo, si Congresswoman Diane Bautista, tinanong po niya kayo, kaugnay po ng pagkakakuha ninyo ng identification card bilang isang Pilipino, kung kayo po ay gumamit ng alien fingerprint card. Natatandaan ko po, sinagot ninyo hindi po ninyo matandaan. Tama po ba yun, Ginoong Gabby Lopez? Magandang umaga po, Congressman Marcoleta. Opo. Opo. I don't recall what the process was involved in 2001. Salamat po. At dahil hindi nga po ninyo matandaan, tinanong po ninyo ang inyong abogado, si Attorney Bautista, kung baka naman siya po ay natatandaan niya. Ganon din po ang sinagot niya, hindi rin po niya matandaan. Tama po ba yun, Attorney Bautista? Tama po yun, Congressman Marcoleta. Na hindi po ninyo natatandaan, ano po? Kasi po, hindi po Opo, ako hindi lang po. abogado. Hindi po ninyo natatandaan. Hindi po akong abogado humawak na yun pero sinabi po sa akin Salamat na malamang meron. Meron po kasi akong kopya ng alien fingerprint card. Medyo malabo lamang po. At totoo po, ito ipakikita ko po sa... Bibigyan ko po ng kopya ang ating committee secretary para makita niya po. Only to refresh the memory of Mr. Gabby Lopez na sila po ay gumamit ng alien fingerprint card. For the record lamang po, Mr. Chair. Maaari niyo po bang ipakita sa amin ngayon, Congressman Marcoleta? Bureau of Immigration. For the record, Mr. Chair, I will approach the chairman to show this particular document. Yes, Congressman Marcoleta. May I request, Mr. Chair, that that particular document should be shown also to the President of Abs-Cbn. COMSEC is directed to show the document to the side of Abs-Cbn. Hmm. 1996. Mr. Chairman, just a very short manifestation. I have gone over the document and I saw that it was a document coming from the Bureau of Immigration. Unfortunately, it was not a certified true copy, and therefore to establish the authenticity of that document, may we request a certified true copy coming from the Bureau of Immigration. COMSEC is requested to get certified true copies from the Bureau of Immigration. Questions of Bureau of Immigration. Mr. Chair, with that request, I would like to request further that even the fingerprint cards which indicate that it was utilized
that fingerprint card, Mr. Chair, would also show that it was an alien form. Mr. Chair, Congressman Zarate. in line with the manifestations of our colleagues, subject then to the proper authentication of these documents coming from the Bureau of Immigration. Salamat po, going Mr. to Chair. Pwede na po defer? ba akong magpatuloy? Maybe subject to the authentication, because if it is not yet authenticated, my question now is, are we going to allow questions being propounded on that document not yet properly authenticated? Mr. Chair, I am no longer asked question on this particular document. Ginawa ko lamang po ito to refresh the memory of the lawyer as well as Mr. Gabby Lopez na talaga pong meron po na ginamit na alien fingerprint card. Pero Yes, Congressman hindi ko na- Marcoleta, you still have the floor. hindi ko Please na po continue gagamitin with to. your question. Kanina po kasi, tinanong po kayo ni Congressman Boyeng Rimulya, Mr. Lopez, kung kayo po ay kalahating Pilipino o kalahating Amerikano. Ang totoo po nun, meron pong underlying significance po yung tanong na yun. We should not forget that the very issue here, Mr. Lopez and Attorney Bautista, is Article 16, Section 11 of the Philippine Constitution. Ang totoo po nito, hindi natin paglalabanan yung issue na kayo po ay American citizen at saka Pilipino pa. Talaga pong napakaswerte po ninyo at hindi po ninyo kasalanan yon. Totoo lahat po ang sinabi ng mga abogadong nagsalita na kayo po talaga ay isang American citizen at isang Pilipino. Wala pong debate doon. Nung kayo po ay hindi pa nagme-may-ari ng ABS-CBN, wala pa pong problema yun Nagkaroon po ng problema nung kayo po ay nagkaroon na ng pag-aari o kasama na po kayo sa pamamahala ng ABS-CBN sapagkat isasangguni po natin ito dun sa Article 16, Section 11, kung ito po ay nalalabag. Attorney Bautista, this is a very honest question to you. Did Article 16, Section 11 of the 1987 Philippine Constitution contemplate a situation where the Filipino citizen mentioned in that particular article should also be another citizen of another country? Tinatanong po ninyo aking opinion? Opo, pwede po. Wala pong nagbabawal doon. Hindi po. Ang sinasabi ko po Wala ganito. po yan. Ganito po, para malinawan po tayo. Ang sinasabi po kasi doon, yung pagmemay-ari at pamamahala ng isang mass media company ay limitado lang sa mga Pilipino. Wala po sanang problema doon kung si Ginoong Gabby Lopez ay Pilipino lang, hindi pa siya Amerikano. Yung tanong po kanina ni Congressman Boyeng Rimulya, nandito po yung pagpapakahulugan dito We will have a problem processing that particular issue. Kasi po ang sinasabi lamang doon, tanging Pilipino lamang. Paano po natin isasangkot ang kanyang pagiging American citizen within the meaning of that constitutional provision? Tandaan po natin, Attorney Bautista, hindi po kasalanan ni Ginoong Gabby Lopez kung siya po ay napanganak sa Amerika. Hindi po rin niya kasalanan napanganak siya sa Pilipinong mga magulang. Kaya dalawa po nga yun Ang nagiging problema po natin dito, ang saligang batas, matibay ang kanyang paninindigan na Pilipino lamang. Pati nga po korporasyon
kooperatiba, asosasyon na magme-may-ari at mamamahala nito, kinakailangan ding wholly owned and managed by such citizens. Kinakailangan po kasi palagi tayong gumagalang sa probisang saligang batas. Ngayon po, balik po ako doon sa tanong, kalahating Amerikano po ba kayo o kalahating Pilipino? Bakit po palaging doon ako pumupunta? Ngayon po kasi, pinaninindiganan ninyo, talagang kayo po ay Pilipino. Kahit kailan hindi nyo ni-renounce ito. Mr. Gabby Lopez, kung talaga pong nasa puso ninyo ang init ng isang pagka-Pilipino, patriotismo, bakit po naman hinintay po ninyo ang 48 taon para magpa-recognize po kayo bilang Pilipino? Kong Marcoleta, last question na po yan. Thank you. Mr. Chair, pwede bang may second round po ba ito? Palista lang po para sa next round po. Kung kulang pa po yung mga tanong. Opo, pero pag gano po, kung di ko matapos kasi nagsisimula lang po ako eh. Pwede po mong sa second round po ako. Opo, papalista po namin. Salamat po. kayo agad. So Thank yung you. tanong ko pong naiwan, bakit po hinintay ni Ginoong Lopez ang 48 taon bago niya naisip na kailangan pala niya ng isang identification certificate at ma-recognize siyang Pilipino? Ang tanong pong ito ay para kay Ginoong Gabby Lopez. At pagkatapos, iiwanan ko pong tanong ito, Mr. Chair. Kung ito pong pagiging Pilipino niya ay automatic. Automatic po eh. Bakit kakailanganin mo po na magpa-recognize ka in 2000, in year 2000? Yung pong dalawang tanong muna po na yun kasi wala na po akong panahon, Mr. Gabby Lopez. Salamat po. Thank you, Kong Marcoleta. Mr. Lopez, pwede po niyo sagutin. Yes, salamat po. No? With regards to the second question, it was really to avail myself of a passport that I asked for that recognition. I don't understand the issue of 48 years. What does a 48 years refer to, Congressman Marcoleta? Ang inyong pong rason lang ay para lamang makapag-apply kayo ng Philippine passport. So it took you 48 years para lamang po makakuha kayo ng Philippine passport. Kaya po naisip ninyo na magpetisyon kayo, makakuha kayo ng recognition na kayo po'y Pilipino. That is correct, Congressman Marcoleta. Kong Marcoleta, pwede po siguro natin kunin ang opinion ng DOJ. Kasama rin po natin sila sa Zoom para baka bigay din ng clarification sa inyong mga tanong. Meron pong isang naiwan na tanong, Mr. Chair. Kung ito po ang pagiging Pilipino po ninyo, Mr. Lopez, ay automatic naman. At totoo naman pong kayo natural born citizen having been born to Filipino parents. Ito po ang espiritu ng jus sanguinis. Automatic naman po pala. Bakit kailangan po pa ninyong magpa-recognize? Dahil lamang po doon sa issue po ng pagkuha ng Philippine passport, hindi po ba? Sinagot niyo po ito sa tanong po kanina ni Congressman Rodriguez. Dahil lamang po sa Philippine passport, kaya kinakailangan po ninyong magpa-recognize bilang Pilipino. Yun po ba? Opo, Congressman Marcoleta. Salamat po. My lawyer, Ayo Bautista, will add additional points. Second round po ako mamaya, Mr. Chair. Wala na po akong panahon. Salamat po, Congressman Marcoleta, sa mga tanong ninyo. Attorney, Yes, sir. brief response lang po and then kunin natin yung sagot Brief. po ng DOJ. Brief. Nagpapasalamat ako dahil ngayon maliwanag na inaamin ni Congressman Marcoleta na Pilipino si Gabby Lopez. At inaamin din naman namin na Amerikano siya. Yung po sinasabi na bakit po ninyo hiningi yung Certificate of Recognition. Mr. Chair, point of order, hindi ko po tinanong si Attorney Bautista. Yung pong tanong ko po ay kay Mr. Yes, Gabby Lopez. nasagot na po, Attorney, ni Mr. Gabby Lopez yung tanong po ni Congressman Marcoleta. So ngayon, dito na po tayo sa DOJ. You have the floor. Salamat po.
Mr. Chairman, may I turn over the floor to our USEC, Emeline Aglipay Villar, who is with us via Zoom. Yusek Villar, you are recognized. Magandang umaga po sa inyong lahat. Salamat po, Mr. Chair. Una po, tungkol po doon sa pagbigay ng konfirmasyon ng DOJ sa citizenship ni Mr. Gabby Lopez, hindi po ito pamamaraan ng pag-grant o pag-perfect ng citizenship. Dahil po, siya po ay merong magulang, both father and mother, na Filipino citizen. Kaya po, sa kanyang pagkapanganak, siya po ay isang Filipino citizen. At tama rin po, dahil siya ay napanganak sa United States, ay siya din po ay isang American citizen. By birth, both Filipino and American citizen. Ang kanya pong paggamit ng kanyang US passport ay hindi po dahilan para mawala po ang kanyang Filipino citizenship. At ang hindi naman po niya pagkakaroon ng Philippine passport ay hindi rin isang dahilan na hindi siya maging Pilipino. Dahil katulad nga po ng nabanggit ko kanina, sa kanya pong pagkapanganak na may Pilipinong ama at Pilipinang ina, ay nagbibigay sa kanya ng pagka-Pilipino niya o ng kanyang Philippine citizenship. Thank you po, Yusek. The chair would like to recognize now Congressman Barzaga. Maraming salamat, Mr. Chairman. Unang-una, Mr. Chairman, isang malaking karangalan na ang isang taong katulad ko na pangkaraniwan lamang ay mabibigyan ng pagkakataon na makapagtanong at makapagpatanong at makapaglinaw sa mga isyu na hinaharap ng ABS-CBN pati na kay Ginoong Gabby Lopez. Bilang ordinaryong Pilipino na pinanganak sa lalawigan ng Cavite, mahalaga sa akin ang citizenship. It is the oath of allegiance of a person to his country. And for the record, in 1975, during the period of martial law, and also in 1983, bagamat ang tatlong kapatid ko ay nasa Amerika at nakatanggap ako ng 2 petisyon para maging immigrant at pumunta sa Amerika, notwithstanding that it is a period of martial law, I chose to remain in the Philippines. At maraming nagtatanong sa akin, Pili Barzaga, bakit sinayang mo ang pagkakataon? At isa ang sagot ko, I am a Filipino. Kung ano man ang maitutulong ko sa aking bansa, yon ay gagawin ko. Ginoong Lopez, ipinanganak ka sa Amerika noong 1952 sa Boston, Massachusetts. Ang una kong tanong, hanggang kailan ka tumigil sa Amerika bago ka bumalik sa Pilipinas? Magandang umaga po, Congressman Barzaga. Thank you for that question. Alam mo po, yung tatay ko ay nag-aaral sa Boston noon. At napanganak ako habang nag-aaral siya sa Harvard Business School. So in effect, I stayed in America, I believe it was less than a year. So talaga dito ako lumaki sa Pilipinas. I was only born there, and within the space of 1 year, we had returned to the Philippines. The only time I have been in America for any extended period of time, other than my birth, was during martial law, when my father and I escaped the prison of Marcos and escaped to America. So we came back immediately after the EDSA revolution. So other than those periods, I have been living in the Philippines all my life. Ang katanungan ko lamang po ay kailan ang unang pagkakataon na kayo ay pumunta sa Pilipinas mula nang kayo ay ipikanak. At ang sabi nyo, halos pagkalipas lamang ng 1 taon. Tama po ba? Opo, Okay. Your Honor. At sapagkat bumalik kayo sa Pilipinas, kinakailangan meron kayong passport at siguro ang passport na ginamit nyo ay US passport. Tama po ba?
Hindi ko po maalala yun, Your Honor, but I suppose ito sa US passport. Ano sagot? Opo, Your Honor. US passport. At nang bumalik kayo sa Pilipinas, 1 year after your birth, bumalik ba ulit kayo sa Amerika? As I said, I went back to America to go to college, Your Honor. More or less ilang taon yon sa una niyong pagdating sa Pilipinas? I believe I was 19 years old, Your Honor. 19 years old. Matatandaan niyo ba kung gaano katagal ang validity ng US passport? Hindi ko po maaalala. Malaman. Hindi niyo matandaan. Pero nang bumalik kayo sa Amerika, nang kayo ay 19 na taon na gulang na, ang ginamit niyo sa pagbalik sa Amerika ay US passport. Hindi ko pa maalala kung US passport ang ginamit ko po. Nililinaw lang po natin para sa kapakanan ng ating mga mamamayan. Kanina po ay napag-usapan dito kasama na ang paglilinaw ng aming mga kasamang kinatawan na nagkaroon lamang kayo ng Philippine passport noon 2001. Tama bang sabihin na hanggang noong 2001 wala kayong Philippine passport? Hindi po. It is possible that my parents got me a Philippine passport during the times that I was in the Philippines. Pero hindi ko po maalala. Bumalik kayo sa Amerika na kayo ay 19 na taon na gulang na, ano ang ginawa nyo sa Amerika? Nag-aral po ako, Your Honor. Gano'ng katagal po kayo nag-aral sa Amerika? 4 na taon po, Your Honor. So, himigit kumulang, ang inyong pag-aaral ay umabot ng 4 na taon, 23 taon kayo nang matapos ang inyong pag-aaral. Nang kayo ba ay makatapos sa Amerika, bumalik ba kayo sa bansang Pilipinas? Opo, Your Honor. At Congressman pagbalik Barzaga, nyo sa sorry bansang po. Pilipinas, Last question po tayo, Congressman Barzaga. may I just be permitted to finish this line of questioning? Yes, last na Okay. po. Thank you. About the citizenship. Nung kayo ay bumalik sa Pilipinas, ang gamit nyo rin ay US passport when you were already 23 years of age. I cannot recall, Your Honor. Okay, you cannot recall. Noong bumalik kayo when you were already 23 years of age, and that would be approximately in 1965, umalis ba ulit kayo sa Pilipinas at bumalik sa Amerika? Opo, Your Honor. Natatandaan niyo po ba kung kailan kayo bumalik sa Amerika pagkatapos niyong dumating sa Pilipinas noong 1965? I think I have we have the dates wrong. No? 1952, I was in the Philippines 19 years. So I went to America in 1970. I graduated from college in 1974. Tumakas kami sa Amerika in 1977, and I went to take my master's in Boston in 1978, and I came back in 1986 po. So, sa madaling sabi, tama ba yung sagot, yung appreciation namin kanina na pagkalipas ng 4 na taon ng inyong pag-aaral sa Amerika, bumalik na kayo sa Pilipinas? Opo, Your Honor. And that would be approximately in 1965, sapagkat ang edad nyo noon ay halos 23 years old. Sapagkat ang sabi nyo, 19 na taong kayong gulang nang kayo ay bumalik sa Amerika. Opo, but it's not 1965 po. It's 1975 po, Your Honor. 1975 na kayo ay bumalik sa Pilipinas. Sa Amerika. I was 23 years old.
Okay, 1952 to 1975 nang kayo ay bumalik sa Amerika. 1975. Okay. No, I went back in 1977 yata po. At bumalik kayo Bumalik ako sa Amerika. Tumakas 19 po ako. Tumakas ko po ako kasama ng tatay ko and si Senator Osmeña. in 1975. 1977. 1977. Opo. At gano'ng katagal naman kayo tumigil sa Amerika mula noong 1977? Until the EDSA revolution po, Your Honor. And the EDSA revolution was in 1986, February to be exact. I returned in July 1986 po. 1986. Nang kayo ay nasa Amerika, kayo ba ay nakabili ng anumang property sa Amerika, katulad ng kotse, katulad ng lupa, o anumang ari-arian? Opo, Your Honor. Opo. At sapagkat kabisado niyo naman ang mga kontrata, bilang isang businessman, certainly sa mga kontratang nagpapatunay na kayo ay may binling ari-arian sa Amerika, ay sasabihin nyo ang inyong personal circumstances. Tama po ba? Opo, Your Honor. At siguro sapagkat kayo ay nasa Amerika, holder of a Philippine passport, ang lagi niyong nilalagay sa description ng inyong citizenship ay American citizen. Opo, Your Honor. Okay. Kong PD, okay na po. Not yet. Pakirap up na po. Pakirap up na po. Well, Kong PD. anyway, unlike my fellow congressmen, I did not make any lengthy manifestation nor any quotes pertaining to the decision of the Supreme Court. I'm merely asking for factual information. Kasi itong purpose natin factual. When it comes to the legal, then let our lawyers handle that. Okay, yun lamang. So, I'll continue. Please. Sino ba ang susunod sa akin? Congressman Acosta. Okay. For a while. Kung nandito lamang si Congressman Acosta, hingin ko na sana Well, anyway, let me continue. Sa inyong pagkakatanda, ilang US passport ang inyong nagamit sa matagal niyong pag-aantay, pagtigil sa bansang Amerika? In 1975 to 1986, I did not need a US passport because I never traveled outside of America po. Pakiulit po, between 1975 and 1986. I did not need my US passport because I did not travel outside the United States. Pero noong 1986, nang kayo ay bumalik sa Pilipinas, ang ginamit nyo ay US passport. Tama po ba? Opo, Your Honor. Well, sinasabi ng aking mga kasamahan katina, pati na ng inyong abogado, na kayo ay isang natural-born citizen because your father, under the 1973 Constitution, is a Filipino citizen. Ang tanong ko po lamang ay, kailan ang unang pagkakataon na nalaman nyo na kayo kahit na pinanganak sa Amerika ay isang Filipino citizen? Your Honor, all my life I have considered myself a Filipino citizen. I grew up in the Philippines. My father was a Filipino. His father was a Filipino. We are 7 generations of Lopez's living in the Philippines. Well, as a matter of fact, your uncle, who happens to be the brother of your father, was elected for several positions, including vice presidency during the time of President Marcos. Opo, Your Honor. Opo, okay. Ngayon,
You admitted at sinabi mo sa amin na ikaw ay nag-aral sa Amerika. Doon ka nagkuleyo. Doon ka tumigil. Sa Amerika ba, ang isang Filipino citizen ay hindi pwedeng mag-apply ng Philippine passport before the consulate sa Amerika? Hindi ko po alam, Your Honor. Hindi sumagi sa iyong isipan na ito itanong sa iyong mga magulang, pati na sa iyong mga kamag-anak sa Amerika, na ako ay Pilipino, our family tradition is in the service of the Filipino nation, kaya ang gusto ko ay maging Pilipino at gustong kumuha ng Philippine passport kahit na ako ay nandito sa bansang Amerika. Your Honor, after 1972, it was martial law. My family properties were taken over by Mr. Marcos. How could I go to an embassy owned and controlled by Mr. Marcos and ask for a Philippine passport? Well, what about bumalik ka sa Pilipinas, anong petsa? July 1986. July 1986. And you know, at nalalaman mo bilang isang katotohanan na ang Marcos ay nawala na as early as February 1986. So meron kang sapat na pagkakataon mula Marso, Abril, Mayo, up to July na mag-apply ng Philippine passport sa Amerika. Pero hindi mo ginawa sapagkat hindi mo alam. Opo, Your Honor. It was not Okay. the primary. Maraming cause. salamat. Mr. Chairman, one last point. Sinabi mo kanina at sinabi rin ni Attorney Ayo na noong year 2000, nag-apply ka ng Certificate of Recognition as a Filipino citizen. And perhaps Attorney Ayo can answer my question. Attorney Ayo, you're recognized. Opo, humingi po siya ng petition for recognition sa Bureau of Immigration. Where, as a lawyer, based on our practice, whenever we apply for a petition, kapag tayo ay nag-apply ng petition, the petition might be granted, the petition may not be granted. Tama Opo. po ba? As a matter of fact, ang sabi nga ng kaibigan kong si Edsa Lagman, the recognition is an affirmation that he is a Filipino citizen. At nabanggit mo din kanina, unfortunately, you were not the lawyer of Mr. Gabby Lopez in the year 2001. Opo. Okay. I am an ordinary Filipino citizen. Ang mga magulang ko ay Pilipino. I was born in 1950, 2 years earlier than the birth of Mr. Lopez. And therefore, my citizenship is being governed by the 1935 Constitution. Kapag nag-apply ako ng passport, katulad ng ordinaryong Pilipino, sapagkat kami ay natural-born citizen, mag-apply lamang kami ng application sa Department of Foreign Affairs. We have just to show the birth certificate showing our parents together with their nationality. As a lawyer, kung ganyan ang ginawa ni Mr. Lopez at hindi na nag-file ng petition for recognition, mai-issue ba siya ng Philippine passport? Hindi po ako eksperto dalubhasa sa immigration law, Congressman PD, no? Pero bilang Pilipino, he is entitled to a Philippine passport as long as he complies with all the formal requirements. Ngayon kung kailangan po o makakatulong ang Certificate of Acknowledgement or Recognition ng Bureau of Immigration, kung ako po ang abogado niya, sasabihin ko, kumuha po tayo nun. At malinaw naman po dun sa binasa ko na yung Bureau of Immigration Law, at ito po ay kinonfirm ng taga-DOJ a few minutes ago, it is for any legal purpose. Kaya kahit ano pong dahilan,
kung gustuhin ko na gamitin yung petition for recognition ko, wala akong Okay. irrelevant na ho kung ano yung dahilan eh. Okay. Well, on record, and as submitted during the interpellation, the first time that Mr. Lopez, ang kauna-unahang pagkakataon na nag-apply ng Philippine passport si Mr. Lopez ay in 2001. Tama po ba? Yun po ang intindi ko. Okay. Maraming Kasi po, salamat. Kong PD, tayo po, nung bata po tayo, when we were minors, kung kumukuha ng passport yung magulang natin, hindi po natin alam naman kung American o Filipino passport ang hiningi ng magulang natin. Eh. Basta sasabihin lang sa'yo, o lumabas tayo sa airport, pumunta tayo sa ganun. Si Mr. Lopez bumalik sa Pilipinas noong 1986. Ang katanungan ko, mula noong 1986 up to the year 2000, mayroon bang mga dokumento o articles of incorporation na si Mr. Lopez ay incorporator? Kong PD, sorry po, last na po talaga. Kasi binigay na rin po ni Kong Hil Acosta yung oras sa inyo, pero patapos na rin po. Thank you. Malamang po, And being a seasoned lawyer, Attorney Ayo Bautista, of course, the nationality of the incorporators are identified at sinasabi doon sa Articles of Incorporation. opo, Pwede ba natin tanungin si Mr. Lopez doon sa mga Articles of Incorporation na siya ay incorporator at yung mga corporation ay na-incorporate between 1986 to 2001, ano ang nationality na kanyang nilagay? Filipino po, Your Honor. Pilipino. Okay. Katulad ni Marcoleta, I am reserving the right to have a second round in the subsequent hearings. Thank you very much, Mr. Thank you, Kong Chairman. PD. Pong salamat, Chairman. Mr. Lopez Thank and you. Attorney Ayo. Attorney, thank you. Okay na po. Para po sa kalaman ng committee natin, kaya po tumagal si Kong PD, binigay po ni Congressman Hil Acosta yung oras niya kay Kong PD. Nagpilista na po siya ng second round na rin. So ngayon, Chair would like